Mga kapuso, medyo baliktad po yata yung nasabi ko kanina. Hindi po yung aso ang kinagat ng pating. Yung aso po ang kumagat sa pating. Balita mo yan mula sa Australia. Dalawang aso ang nagpamalas ng kakaibang tapang. Kuwang-kuwa sa video, yung lumalangoy dalawang aso kasama yung mga pating sa dagat. Ayan. Posibleng nakalapit daw sa Pampanga ang mga pating dahil naakit sila sa isang patay na dugong doon. Yan po. Pero ang dalawang matapang na aso hindi nagpasindak sa mga pating. At ito, tingnan nyo mga kapuso, tila humanap lang ng tiyempo ang isa sa mga aso. Ito na. Ayun. Yun, kinagat niya yung pating, oh. Madalas pong namamataan ang mga pating sa dagat, pero ngayon lang po tayo nakabalita ng aso na nangagat ng pating. Isa naman pong kawawang bagong silang na sanggol ang natagpuang patay. Nakita po siya sa isang bahagi ng Pandacan Pumping Station sa lungsod ng Maynila. Nakatutok si Cesar Apolinario. Sa conveyor na Pandacan Pumping Station, nakita ang babaeng sanggol na ito na pinaniniwala ang kasisilang lang. Ayon mismo sa kapitan ng barangay 867 sa Pandacan, Manila, hindi masangsang ang amoy ng sanggol. May mga galos siya sa mga braso na posibleng nakuha sa pagkakahampas sa bakal at kahoy. Parang unwanted eh, dahil kung baby na siya buo na, kung ito man may puso kang ina, hindi mo may kaya ng dibdib mo na makita yung anak mo na nakalutang dyan. Kung hindi mo talagang plano na gawin ito sa anak mo. Alas 7 ng umaga napansin ng mga residente ang tabla kung saan sakay ang sanggol na palutang-lutang papunta sa San Andres Pumping Station. Pinagkamalan pang manika ito. Nakasabit sa tabla ang inuna ng sanggol. Hindi tiyak kung patay na ito ng pabayaan ng ina. Nagtanong-tanong na rin ang kapitan ng barangay sa health center. Wala raw inaasahang manganganak na residente dito ngayong araw. Makikipag-ugnayan din daw sila sa mga kalapit na barangay. Hindi namin malaman kung buhay pa siya nung nilagay sa tabla para may makakita or either patay na siya na hindi niya lang kayang ipalibing siguro or mamumroblema pa siya kung paano niya ipapalibing. Dinala na sa punerarya ang sanggol. Ayon sa pulisya, nag-iimbestiga na sila sa mga barangay na dinaraanan ng estero. Kung nakita mo yung kalagay ng anak mo kasama ng mga basura, napakarami ng kababaihan na gusto mga anak. Pero ikaw, biniyayaan ka ng Panginoon na magkaroon ka ng anak. Ganun lang ginawa mo. Cesar Apolinario, Nakatutok, 24 Horas. Dumalaw po sa GMA Network ang YouTube sensation na Filipino-Australian na si Bridget Bosworth. Siya pa yung bata na sumikat dahil sa slang niyang pagkanta sa ating folk song na Bahay Kubo. Nakatutok si Leigh Alves. Nasa 457,000 hits na ang YouTube video na ito ng batang Filipino-Australian na si Bridget Bosworth. 3 taong gulang lang si Bridget nang kunan ito. 5 years old na si Bridget ngayon at sa unang bakasyon niya sa Pilipinas, bumisita siya sa unang hirit. Buyas kamatis, bawang at luya, sa paligid-ligid arami. Kwento ng mami ni Bridget, hindi raw nila inasahang may makakakilala kay Bridget sa pag-iikot nila sa Pilipinas. They'll say, excuse me ma'am, siya ba si Bahay Kubo Bridget? And they'll say yes, and then they'll say, pa-picture nga. I think the Filipino culture is such a big part of their upbringing. Ang mga kapatid ni Bridget na sina Cohen at Olivia, kumakanta rin ang Pinoy folk songs. Manang bidai, ilokat mo man, ta benta na ikalubabaw, ta kita em toy kinayawab, ay mataya kun. Ang kanilang mommy, lolo at lola ang nagturo sa magkakapatid ng Filipino songs. I'm very proud of them. It's really enjoyable to hear them sing in the Filipino language. At hindi lang pala sa awiting Pinoy mahilig ang mga cute na Phil Aussie kids na ito, kundi maging sa pagkaing Pilipino. My favorite is adobo and sinigang and bulalo. What else? What Filipino food do you like? Tinola. Bukod kay Bridget, kinaaaliwan din sa YouTube ang video ng iba pang chikiting sa ibang bansa na kumakanta ng awiting Pinoy. Etong si Jeremy na taga Germany, may props pa habang inaawit ang Bahay Kubo. Si Luke naman na taga San Francisco, California, tisoy na tisoy pero kabisado ang 10 mga daliri. Kamay at paa,
Pati na rin ang sitsiritsit. Alimang mag saligin sila ang libet. Ang babae silang salang kung kumiikay ang dandan. Ito namang si Julia, matatas na rin sa pagtatagalog. Kung ang ibang batang Pinoy, panay Ingles at hirap magtagalog. Ang mga batang ito na malayo sa Pilipinas at ang iba'y niwala man lang dugong Pinoy, niyayakap ang ating kultura. Lee Alves, Nakatutok, 24 Horas. Up next, teen pop sensation Justin Bieber, nag-gate crash nga ba sa wedding reception? Panig ni Heart Evangelista kaugnay ng napabalitang away umano nila ni Marian Rivera. Tuloy ang pagtutok dito sa 24 Horas. Gaano ka intense?